sa ating mga balitang maritima. Pagkamatay ni PACC Chairman Dante Jimenez, ipinagluksa ng industriya maritima. Ipinagluksa ng industriya maritima ang pagpanaw ni Presidential Anti-Corruption Commission PACC Chairman Dante Jimenez. Si Jimenez ay binawian ng buhay noong gabi ng January 29 dahil sa aortic aneurysm. Siya ay 68 taong gulang. Si Jimenez ay mas nakilala bilang matapang na leader ng Volunteers Against Crime and Corruption o VACC na itinatag niya noong 1998. Itinalaga siya ni Pangulong Rodrigo Duterte bilang chairman ng PACC noong 2017 at naging co-chairman din ng Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs. Naglingkod din siya sa ilalim ng 3 iba pang presidente bilang commissioner ng Presidential Anti-Crime Commission o PACC sa panahon ni Pangulong Fidel Ramos, ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC sa ilalim ni President Joseph Estrada, at kay Pangulong Gloria Macapagal Arroyo bilang Commissioner ng CAPA o Commission Against Private Armies habang Director Consultant ng Drug Enforcement Agency o PDEA. Subalit para sa industriya maritima, si Jimenez ay isang maritime icon na isinusulong ang mga programang makabubuti at makapagpapaunlad sa industriya. Humawak ng iba't ibang posisyon sa Philippine Navy mula noong 1974 hanggang sa maging intelligence officer nito noong 1984. Si Jimenez ay naging presidente at Secretary General ng Philippine Association of Maritime Institutions o PAMI at founding chairman ng Philippine Marine Environment Protection Association o PhilMepa. Kabilang sa mga iginawad na pagkilala kay Jimenez ang pagiging outstanding maritime educator and trainer at outstanding shipping executive. Higit sa lahat, hindi siya makakalimutan ng mga kabataan at mga marinong hinubog at patuloy pang huhubugin ng mariner system, ng mga paaralan, training center, manning at land-based agencies na itinaguyod niya kasama ng kanyang buong pamilya simula sa kanyang mga magulang at kapatid. August 4, kasabay ng kanyang kaarawan ang araw din ng pagkakatatag ng Mariners Polytechnic Colleges Foundation sa Legazpi City, Albay. Si Jimenez ay nagtapos ng AB Journalism sa University of Santo Tomas noong 1973. Taong 2015, ginawaran si Commodore Dante Jimenez ng Marino World ng Exemplar of Justice Award. Taos-puso ang pakikiramay ng Marino World sa Jimenez family.